our channel. I'm Kate. And I'm Maris. Kapag bago pa kayo sa vlog natin, I-subscribe nyo na yan! sa video na ito, gusto naming i-share ni Maurice, yung kapatid ko, kung paano ginagamit. Kung paano namin ginagamit itong hair color ito. So first, syempre yung buhok na yung gagamitin natin kasi shop na hair shop. So, una sa lahat, ipapakita namin kung ano yung product na ito. So, ito yon, ganitong hair curler. Tapos, yung sa ito, yung pansaksak na ito, kailangan ng adapter kasi tatlo-tatlo siya. Pero pag yung outlet nyo, ganito, hindi pwede na. Tapos, syempre, yung hair ng bata, susuklayin muna. Yan. Tapos, ang ginagawa ko sa hair ng kapatid ko, pinahati ko siya into portions of hair. For example, dito, dito, dito. Kasi hindi kaya, for example, dalawa, hindi kaya ng hair curler na yung itong buo na ito, hindi siya maka-curl ng maayos. Tapos, syempre, dapat din dry yung buhok. Diba? Kung naman pag hair curler, dapat dry yung buhok natin. So, yun na portion na natin yung hair ni Maurice. Ayan. Dito. Hanggang ganun yan. Yung saktong measurement lang para enough na umikot yung color. So, ito try na natin siya. So, yun guys. Once na nasaksak nyo na siya, i-on nyo siya dito. Tataas nyo lang yan. And then, magla-light yun ng red. So, kapag red, kapag naging blue ito mamaya, pwede na siyang gamitin pang curl kasi parang umiinit pa siya. Kasi ngayon, ito yung umiinit. So, wag nyo siyang itatouch kasi ilang beses dahil ako napasa dito. Tapos ito, umiikot. So, ano ba yung gamit ng umiikot na yan? So, papakita namin sa inyo. So, hihintayin lang natin na mag-blue. Ikaw, Riz, bakit gustong-gusto mo na mag-curl ng buhok? Hindi, kasi lang gusto ko lang mag-fashionable. Maging fashionable? Yes. Yung lang kasi may panagbenga, yung panagbenga princesses. Gusto kong sumali kaya isali ako pati yung mga pinsan ko. Pero nung nakansin na yung panagbenga tsaka yung panagbenga princesses, yun na. Wala na. Ang sad naman nun kasi hindi na sila nakasali. So ngayon, wala lang. Itatry lang namin yung mga product na gagamitin sana that time. So yun nga, na-cancel daw yung event. So hindi na gagamitin. I-share lang namin sa inyo kung paano ko gagamitin. Ilang taon ka na, Maurice? I am 8 years old. So kung for example, natuloy yung panagbenga princesses, paano mo ipapakilala yung sarili mo? Ipapakilala ko, di ba meron yung Maris Rain? Gano'n, yung papakilala mo yung sarili mo. So, paano mo yung gagawin? Sasabihin ko na, Maris Rain in SUBSRIBE, 8 years old, live in Leona Rivera Street, Baguio City! Ay, galing naman ang batang to. So, yun guys, blue na siya. So, pwede na natin gamitin sa buhok niya. So, ito muna. Ito, tapos twirl natin siya or iipit lang dito, may ipit dito isa, tapos lagay mo lang, patong mo lang ganyan yung focus. Ayun, siya na mismo yung mag-turn. Tapos yung outside na umiikot, kapag wala ng mga buhok dyan, i-stop nyo and then magbilang lang kayo 1 to 10. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tapos, tanggalin nyo lang. So, yun na. Ito yung curl. Yan. Parang mustache. Mustache. Anong mustache? Yun. Ay! Mustache. Okay. Tapos, yun. Wait lang. Ito yung pagka-curl niya. So, parang sa tingin ko kulang pa. So, ulitin na lang. Taas konti para at least makuha yung yung lahat ng buhok. And then, magbilang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayun, mas maganda na. Ang ganda ng pagka-curl Hindi na mo. mustache. Oo. So, may naiwan dito. Sige, wait. Ha? Ingat-ingat lang guys kasi mainit talaga siya. Be careful na hindi nyo maano yung kapatid nyo or yung curl nyo, pati na rin yung sarili nyo. So, may masulit pa. Mapasok ka nila. Yun na. Ganda. Diba? Tapos guys, huwag yung tagalin. Tagalan o bakit? Kasi, baka masusunog pa yung buhok ninyo. Siguro. Pwede. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ito yung sinasabi ko guys, sandali mainit. Masyadong marami yung buhok na inipit ko dito, kaya hindi siya maganda, hindi maganda yung pagka-curl sa hatiin ko na lang. Tsaga lang talaga na. Tapos mamaya naman yung isa. Oo, naman. Ganun. So, ito na nga guys. So, tapos na na-curl ko na yung mga portions ng hair niya. So, tatanggalin ko na lang yung mga lumbar. Masakit ba, Maurice? No. Pero anong naramdaman mo habang umiikot yung yung curler? Wala naman, parang pandang nakaka-relax. Talaga? Oo. Medyo lang, yung sa last parang medyo makulot. Medyo lang? Oo. Hindi yung talagang kulot na? Talagang kulot, pero wala lang. Hindi. Parang so, ito na guys. Tapos ko na siyang nakulot. Perfect ang ganyan. So, ito na. Medyo maganda naman yung pagkaka-curl, diba?
enough ko na rin yung hair curler kasi mainit siya. Ayan. Side na. Ayan. So, kita naman, di ba? Maganda yung pagkaka-curl niya. Yun, gumanda naman konti. Charas! Totoo naman na maganda. Sige nga. Mag-posing ka with the hair. Yun, may posing mo. Sige, mag-post ka. Kunwari daw, sige, kunwari nagpo-post ka, may camera daw. Magpo-post ka daw, ano? Sige, isa pa. Isa pa. Ano ibang post mo? Ako tuloy na post. Hey. Yan. Pwede na ba? Pwede na ba siya pag-miss? So, yun nga yung, so ito nga yung pinakita namin, hair curler siya. Maganda naman yung result. I-on mo lang siya ulit, tapos hinihintay na magbo-blue. Iipitin mo yung buhok, and then, click mo to. Ayan. So, yan. Maganda naman yung result niya, guys. So, nabore lang kasi kami kaya gumawa kami ng video na ito kasi nga naka-enhance community quarantine tayo ngayon. May gusto ka pa bang sabihin, Maurice? Wala na. O sige, ano gusto mong sabihin sa mga sa mga lumalabas ng bahay dyan? Huwag kayong lumabas. O wag daw kayong lumabas, yes. Sana maging healthy tayo ngayon na may COVID-19. Pray lang po tayo para wala pong maapekto. I mean, walang magkasakit sa ating family. Hindi tayo healthy po. Tapos, ako ulit si Kate. Ito si Maris. Bye-bye! So guys, thank you for watching our video. Please subscribe.